Ilabas mo na yung pangangayin ko yun. Tatawagin ka pa naman sa sa baba. Sabihin ba't kulang yung gusto pa ba tapos yung pa yung sa akin to. Ina, nandun pala yung yung relos. Bakit dito mo nilagay, Teng? Ina. Ina mo? Ha, Teng? Ba't dito mo nilagay yung relo? Sabi mo sa, tulugan ni Ningning. Ha? Dito kayo talaga umayos eh. Nabibisit ako. Ina naman. Eh, kinakalkal na naman bago, kaya hindi mo na naman nagawa yung ginagawa ko. Ah. May dumating ka lang na hindi mo na natapos. Ina mo ba? Ina mo? Ikit ka? Basag! Ito naman si Jerome. Kanina ko pinatitignan. Ako na gumawa. Wala na! Mag-computer ka na lang. Ina nyo. Mag-aapong ka na naman dyan. Okay? Pagkagising sa umaga, kakain lang, tapos yung upo na dyan.